ba yun, yung importation ng bangus para lang ma-address yung pagtaas ng presyo? Galunggong. Ako naman, hindi na kung mahal ang galunggong, huwag kumain ng galunggong, di ba? Sabihan, there are other alternatives na pwedeng gawin. Baka pa gusto mo yung galunggong, puro lang ang galunggong. Lalo na i-encourage yung pricing. Ba't tayo kumain ng gulay? So, hindi kailangan mag-import, ma'am. Hindi kailangan na lang, nagle-lecture ako doon sa mga nag-aral sa aming farm school na graduation. Nile-lecture lang ko sa kanila na kumain na lang kayo ng gulay, mas healthy yun. In fact, di ba, bumaba ang ating rating, yung ating mga students, di ba? Second to the last tayo. One of the theory doon, malnutrition. Ang kaso mahal din ng gulay. Magtanim ka ng gulay sa likod ng iyong bahay.